Roldan Talisay. Ito ay papunta ng Antipolo kay Ma'am Mercedes Dupay. Please don't forget to subscribe, share, and like to Luchamax TV on YouTube. Ito na sir, yung Royal Don't forget to like, follow, and share to Luchamax TV Facebook page. Magandang umaga sa inyo mga boss. This is Luchamax TV balita sa on inyo YouTube. Dyan? At ito na naman, papuntang Raon na naman mga boss para kay Sir Roldan Talisaysay ng Algeria po. At magpapasuyo na naman ulit si Sir sa akin ng ito, quantum cable, gagawing microphone cord at ano po, ACA5, then IMX speaker stand at yung Kevler DN950 na microphone po at yung microphone stand. At maraming salamat sa iyo Sir Roldan Talisaysay ng Algeria. At salamat pala dun sa previous na nagpasuyo sa akin, si Sir EGRC ng Riyadh KC at si Sir Rene Rico Sario ng ano po, San Mateo Rizal. Maraming salamat po sa inyo mga boss. At sa lahat ng OFW ng mga viewers ko, subscriber ko, ganoon na rin po yung mga viewers ko rito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo mga boss sa walang sawang suportan nyo po sa aking YouTube channel, Luchamax TV. At umpisahan ko na mga boss, pupunta sa Raon para doon ko bibilhin sa kapyo sa itong CE5 power amp ni Sir Roldan Talisaysay. Yun. At kung nahanap nyo na ang dapat mahanap sa aking YouTube videos, huwag kalimutang mag-subscribe, share and like sa YouTube channel ko, Luchamax TV. Magandang umaga sa inyo mga boss. So without any further ado, let's start mga boss. Punta muna ako ng Kapyosa, umuulan pa. Punta muna ako ng Kapyosa, bibili ng CE5 ni Sir. At yung speaker stand. At yung microphone stand. Naabot pa ng ulan, no? Bisyo talaga tong ulan pag ano eh. Magtanghali na eh. Yan ako, dito na ako kay Kapyosa. Sir, morning po. Morning. C5 sir. Ano? Isa. IMX speaker stand. Isa. At microphone stand. Microphone stand. Mayroon ka dyan? Paging man si sir. Pausok si sir, pausok. Wala talaga silang humpay kakabalot ng microphone ba pang Lazada. Dami. Oh. Yan na. Subok. Trident sir. Mic stand. Dumaan yan dito dong? Dumaan yan dito lahat? Hindi? Hindi no? Ay, yan lang. Direkta na dyan. Huwag yan dong. Yung battle mix mo lang. You are now listening to the sounds of DJ Raon. Yan na sir. Roldan Talisaysay. Ito ay papunta ng Antipolo kay Ma'am Mercedes Dupay. Ilabas mo nga yan. Pakita ko lang na
original, ang Paris po. Tapos yun yung microphone stand po sir, ayun. Po, ito yan kay Capiosa. DJ Jordan. Yan na. Okay. Okay, okay na yan. Yan. Yan, mic stand naman ko sir, yan. 500 watts po ito mga boss ha, RMS nito, C5. Solo sé que tu vida, yo la quiero a la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo. Cómo hacer para no quererte. Yeah, tú pasita, tuyo caminar. May holder yan dito sa taas dong. Yan. Yan, yung holder sir. Ay, 750 po ang price niyan mga boss. Microphone stand. Okay, okay na yan sir. Yun. Uy. Si PR man. Sa kalam. Madugong-dung din oh. Aso. Gaso-aso. Aso. Ang lupit. Ari mo. Sampulan taka. Boss dati. Bili na ng speak on at yung quantum cable. Ma'am, good morning. Speak on po at yung XLR na live. Quantum cable. XLR po, may female at yung TL na Ito ko plug. yung speaker. Kuha ka ba? Opo, ayan. Ilan to? Ayan, dito ako sa XQX. Magkano yung ganyan nyo, ma'am? 70. 70. Ayun nga pala mga boss, live po. Ayan. Live ang speak on. Ayan. So, bigyan po ako ng ano, ma'am. 8 piraso niyan, speak on. Ito lang? Puro lalaki. Walo. Oo, tapos XLR na babae at saka PL plug, isa rin. Live naman din. Yan, live yan sir. Roldan Talisaysay. Live din yun? Opo, live. Live ang gusto niya. Babae. Oo, tsaka PL po, live. Ilan tong babae? Di, isa lang ma'am. Para sa microphone, ano lang yan. Isang ganito. Opo, sa microphone cord lang niya yan gamitin. Quantum cable po. Yan. Ito yung quantum. Yan, Quantum Pro. Yan, Quantum Pro. Nakakita nyo pa po? Yan. Dito po yan sa XQX. Yan, 70 daw to dito. Sa Na metro ko yan? 10 ma'am. Kulay blue. Oo, yun. Wala nang iba eh. Kulay Yan. blue. Opo. Yan sir. Yung Quantum ay 45 po yan dito. Sa kanila. Isang metro. Yung Swan nyo ma'am, magkano isang metro? 60. Ayan. Ayun mga boss, 60 daw yung ano nila, Swan na microphone cord. 60. Saan yun dito ma'am? Mayroon kayong display? Ito. Ito siya. Ayan po, para siyang royal cord ang ano mga boss, ang balot niya. Oh. Matibay na talaga. Yan. Tapos mas malaki yung kable niya. Ayan, Japan po na Swan microphone cable. Para siyang ano, para na siyang royal cord ang ano niya. Pero malambot. Tapos na ako sa quantum cable ni sir at yung speak on. Ano naman, yung royal cord ang bibilhin ko.
Dito. Hello. Shout out, sir. Dito muna ako. Morning. Good morning. Balik ako. Wait. Si PR talaga lagi patugtog ni ano ba? Diko. Lagi akong nakaka-copyright yan. Ano, Royal Court number 14. 14 plus 2 lang. Oh, by 2. Isang roll. Pila ang isang roll yan? 4.8 po, high pro ang brand, 75 meters. 4.8? 4.8 Pro. Isang roll yun ha, na number 14. Ang brand doon, Omega. Ha? Omega gusto mo? Ano ba, maganda, High Pro? Parehas lang yun. Parehas lang. Pangalan lang. Kapper din naman yun. Yun na lang. 14. Wow na nga ako ha. Oh, High Pro. Anong brand? My Pro? High pro. High Japan Pro. yun, Japan. High Pro, Japan. Yan, sige, sige. Pero quality video, quality talaga. Japan yun ha, High Pro. High Pro. No kapper yun. No Oh. kapper. Sige. A few moments later. Ito na sir, yung Royal Court mo. Oh, shot High Pro. Oh, Japan pa pala yan sir oh. 75 meters po ito ah. 484 ito sa ano. Yan po. 75 meters. Yan po, 75 meters. Copper. Wala pa pala akong bayad ah. Yan lang. Bayaran ko muna to. Di ba ako nagbabayad? Yan na. Ito muna ako. Bibili ng DM950 na microphone ni Sir Roldan Talisaysay. Dong, sa personnel sen. Dong, morning. Maganda tanghali na pala. DM950 mic. Dito. Diyan. DM950. Sa kabila. Ito na yung DM950 mo na microphone. Ito yung 1.3. 10 meters ang wire. Yan. Ayan na sir, Roldan Talisaysay. Tumutunog na. Okay. Testing, sound check. Sound check. Hey, testing. Ginawa ko yung sub yung isa nito eh. Kaya medyo mo. Kevler pala rin ito. Customer ni Jojo. Sound testing. Ayan na sir ha. Tapos mahaba po yung wire niyan sir. Test. Pakita mo yun. 10 meters yan di ba? O yan po. Buhol-buhol na. Sige, okay na yan sir. Okay. Basta tumunog. O isa pa. Okay. Okay. Yan po yung 1.3. Many unbearable hours later. Panin ko na yung amplifier. Baba mo muna yan Jeff ha. Dong, panin ko na dong. Yung items ko. Ayan. I-center stand mo yan Jeff. Yan na po sir, Roldan Talisaysay yung CE5 mo. So yung speaker stand mo sir at yung microphone stand. Tapos ito yung Royal Court mo sir. Na-symbol ko na. At yung DM950 na mic nandyan na rin sa loob yan. Ng karton na yan. Ha? Yung box na malaki masyado. Pinapalitan mo.
po yan sa Kapyosa. Nabili ko yung C85. At yung speaker stand at yung microphone stand. Yan na sir. Malis na sir. Yeah. At yun mga boss, tapos na ako sa mga pinasuyo ni Sir Roldan Talisaysay ng Algeria po. Yung mga items na napadala ko na sa rider papuntang Antipolo. At magsha-shoutout na muna ako mga boss sa mga nagpapa-shoutout sa akin. Shoutout kina Dennis and Ronald Barbershop, especially kay Abay na Matso Papa. Yun Matso Papa talaga. Shoutout kay Alo Tayo TQ ng Italy. Shoutout kay Health Tips TV. Din shoutout kay Things Tune ng Saudi Arabia. Shoutout kay Kim Bautista. Shoutout kay Arnold Laurenio ng Antipolo City. Shoutout kay Joey Dogay. Shoutout kay Master and Boss ng Valenzuela City. Shoutout kay Joel TV ng Brisbane, Australia. Shoutout kay Carlo Ochia ng Caloocan City. At gano'n na rin kay Sir JJ Rocco Mix Vlog ng Caloocan. At shoutout din kay Cesar De Asis ng Toronto, Canada. At shoutout kay Kerry Adam III ng KK Audio Cebu. Then shoutout kay Fred Calvadores ng Valenzuela City. Gano'n na rin kay Lynn Bells ng Amos, Cavite. At shoutout kay Ricky Magsumbol ng Laurel, Batangas. Shoutout kay Naruto Idol ng Alberta, Canada. At shoutout kay Ronald Kinamot ng Ormoc, Leyte. Then shoutout kay Fabian Kitoy. At shoutout kay Paul Likin TV ng Saudi Arabia. Shoutout kay Papay Galupo Bohol o Parang Marikina. Then shoutout kay Olik Lito Ribo ng Pasig City. Shoutout kay Inalyn Borja of Napao, Bicol from Atinod Chard. Then shoutout din kay DJ John Reggie Espinosa. Yun, maraming salamat pala sa iyo sir sa mga binigay mo sa aking pang-demo ng music sir. Then shoutout kay Eduardo Balauro. Shoutout kay Richard Lonceras from JJ Rocco Mix Vlog ng Caloocan. Yun. At sa mga katropa ko sa YT, yung Team Matatag, maraming salamat po. At yun mga boss, maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na yung mga OFW na mga viewers ko, subscriber ko. Ganoon na rin po yung mga viewers ko rito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo mga boss sa walang sawag. Suportan nyo po sa aking YouTube channel, Luchamax TV. At kung nahanap nyo na ang dapat mahanap sa aking YouTube videos, huwag kalimutang mag-subscribe, share and like sa YouTube channel ko, Luchamax TV. Magandang tanghali sa inyo mga boss at God bless. May the force be with you. Alisis 4,000. Yan mga boss. Alisis ang Alisis ang model Microverb 4. 4,000 daw po dito. Processor po. APL ang input niya. That's MIDI output. Ito EcoBox, parang ganun. EcoBox, yun. Kasi may reverb siya rito sir, yan may mga reverb kang pagpipilian. Yan. Ito yung reverb niya. Pagpipilian kasi may hole, may room.